Hi! Ako nga pala ito si Madam Venus, ang pinakamagandang madam sa balat ng kaaswangan. Kumusta ka naman ngayon? Ang init-init ng panahon. Di natin alam kung ano ba bang gagawin natin. Matatapos na agad ang summer, di ba? Ay, sana nakapag-beach ka man lang, or nakapamundo ka man lang, or nakapunta ka man lang ng probinsya para, alam mo yun, makapag-relax at makapag-chill ka. Ikaw ba? Paano ka ba nagre-relax? Ako kasi, sirena ako gusto ko beach, yan. Pero marami rin akong friends na gusto mamundok, kasi iba gusto umuwi ng probinsya kasi fresh yung hangin, ganyan, masarap yung pagkain, di ba? Makaka-relate ka kaya sa letter center natin? Ikaw kaya yung tipo na gustong mag-relax sa probinsya? Ayan, kasi itong letter sender natin, parang sinuwerte sa buhay. So nagdesisyon na pupunta ng probinsya para doon naman siya makakapaghanap ng kapayapaan niya. Kaso parang hindi naman yata kapayapaan nakuha niya, parang na-trauma siya bigla. Dahil nga sa kwento niya na nagkaroon bigla ng eksena ng aswang. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Sasamahan mo ako hanggang dulo ng kwento, ha? Mahal, ito na yun. Ito nang pinakahihintay nating pag-ahon sa hirap. Diyos ko, maraming salamat po. Maraming salamat po, Panginoon. Oh, sandali. May tumatawag. Po? Talaga po? Sigurado po ba yan? Oo, ano man. Sino yan? Anong sabi? Faye, hindi lang pera meron na tayo. May mansyon na rin tayo. Ano? Teka, paano? Diyos ko, totoo ba to? Oo. Paano kung ang pangarap mong pagyaman ay abot kamay mo na? Akala mo yun ang simula ng pag-unlad ng buhay nyo. Pero ang hindi mo alam ay may nakaamba palang panganib sa buhay mo. Paano kung ang palasyong pinakaaasam nyo ay pinamumugaran pala ng aswang? Kung gusto nyong malaman kung paano nakasama namin ang isang aswang sa iisang bahay, pakinggan nyo ang istoryang ito hanggang dulo. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, ako po si Faye. Hindi ko tunay na pangalan. Maaga po akong nag-asawa at swerte ko lang dahil yung napangasawa ko ay kasama ko na mula pa nung kabataan ko. Oo, childhood friend ko si Mister. Sabay kaming lumaki sa probinsya at sabay rin kaming lumuwas ng Maynila para maghanap buhay. Wala akong problema sa asawa ko. Mabait at responsable kasi. Hindi rin siya mahigpit sa akin at hinahayaan niya akong magtrabaho. Mataas kasi ang pangarap namin at gusto ko na tulungan kaming dalawa doon. Siguro ay sobra lang ang naging blessing namin dahil ang minsang katuwaan naming pagtiyaga sa loto, ang nagpapanalo pa sa amin. Oo, loto winners kami. Sobrang saya namin nang malamang nanalo kami ng limpak-limpak na pera noon. Sa isang iglap, lahat ng pangarap namin natupad. Abot kamay na. Mas dumoble pa ang saya namin nang malaman naming pinamanahan pala ang asawa ko ng property sa probinsya. Kaya lang ang hindi namin alam, yung swerteng natanggap namin ay may kaakibat palang bangungot at ang mansyong ninais namin noon pa lang ay pinamumugaran pala ng halimaw na gusto kaming patayin. Pero bago natin ipagpatuloy ang kwento ko, nais lang po naming makiusap sa inyong mga listeners. Maraming naglalabas ng bagong channel ang nangunguha o nagnanakaw ng ating mga content. Sana po'y tulungan nyo kaming i-report ang mga ito. Huwag po nating tangkilikin ang mga channel na nangunguha ng mga pinaghirapan ng iba. Sa mga legit na channels lang po namin kayo makinig. Maraming salamat. At sa pagpapatuloy ng ating kwento. Pre, ito ba talaga yung pinamanasan nyo? Di ba dito ang itinuro ng napagtanungan natin? Matitiran pa ba to? Parang guguho na to eh. Gago. Mukha lang luma pero semento yan oh. Bulag ka ba? Ito naman si pare, di na mabiro. Pero Bri, sino ba talaga yung malayong kamag-anak mo na nagpamana sa atin ito? Nakilala ko na ba yun? Hindi pa Faye kasi nag-migrate sa US yung mga yon. Nitong isang taon lang umuwi. Nakapagtataka nga kasi wala namang mga sakit yun. Ano nga bang ikinamatay pre? Hindi ko rin naitanong sa abogado Wala ba silang mga anak o ibang malapit na kamag-anak? Sa pagkakaalam ko wala. Close na close kami na mag-asawang yun Dalawa kami ng pinsan ko na close sa kanila. At parang mga pangalawang magulang na talaga namin sila. Magkikita nga dapat kami sa isang buwan Dadalhin dapat kita doon Faye. Para naman makilala mo na sila. Kaso
ito nga ang nangyari. Kawawa naman pala sila. Oo nga eh. Ewan ko rin ba kung ano talaga nangyari. Yan hindi kami nakapaglibing eh. Nalaman na lang nga namin sa kamag-anak namin na patay na sila. At tapos na yung libing. La, grabe naman yun. Pero ganun pa man, malaki pa rin ang pasasalamat ko sa kanila. Alaking bagay nitong binigay nila sa atin, Faye. Oo nga eh. Grabe, wala na akong mahihiling pa. Totoo nga yung kasabihan na when it rains, it pours. Sobra-sobra na natatanggap natin ngayon. Oo nga pare Brian, Faye. Kung tutuusin, kaya nyo rin bumili ng ganito kalaking mansyon dahil sa napalalunan nyo sa loto. Pero hindi rin pala kailangan kung may ganito na kayo kalaking bahay. Eh, nakakatakot nga lang sa labas. Pero masusolusyonan yan. Pa-renovate na lang kayo. Ay nako, tara na nga. Pumasok na tayo at nang makauwi na rin. Nakakaya kay paring Eloy pag hindi natin kagad na ibalik itong sasakyan niya. Tsaka bili ka na rin ng sasakyan mo pagbalik natin ng Maynila, pre. Para naman hindi ka na nanghihirap pa kay parang Eloy. Pag-uusapan namin yan ni Mrs. Pare. Nako, Faye. Mas maganda pag may sarili talaga kayong sasakyan, no? Oo na, Randy. Tara na nga muna at makabalik na rin tayo agad. Gago. Pre, nakakatakot talaga dito. Bakit? Sino kayo? Ha? Bakit kayo nandito? Putik na yan. Manang ano ba? Shh! Randy, ang ingay mo. Nakulat ako ni Manang eh. Magandang araw po. Sino kayo? Anong ginagawa niyo rito? Kayo po bang caretaker ng bahay? Kamag-anak po ako ni Tiang Emilia. Ako po si Brian. Ito naman po ang asawa kong si Faye at ang kaibigan kong si Randy. Sa akin po pinamana to ni Tiang, itong mansyon po na to. Ano? Pinamana? Opo. Tinawagan po ako ng abogado nila kahapon at pinaalam po sa akin na sa akin daw po ipinamana ang mansyong to. Kasambay po ba nila kayo? Oo. Ako nga ang nag-aalaga ng bahay. Pwede po ba kaming pumasok? Oo. Sige. Pasok kayo. Pasensya na kayo. Hindi ko alam na ipinamana na pala ang bahay na to. Hindi rin naman kasi sinabi sa akin ng abogado. Ayos lang po yun, Aling. Shoni. Shoni ang pangalan ko. Ayos lang po yun, Aling Shoni. Matagal na kayo naninilbihan sa mag-asawa, Manang? Oo. Ako na ang nagbabantay sa bahay na to pag wala sila. Mawalang galang lang po, Aling Shoni. Pero ano po ba talagang ikinamatay nila? Hindi kasi sinabi sa akin ng abogado ang totoong dahilan ng pagkamatay nila. Nakakagulat lang din. Ang totoo niyan ay galing akong day off noon. Kaya hindi ko alam kung anong nangyari dito. Basta pagka-uwi ko ay hindi ko na sila magising. Magkayakap pa nga sila noong naabutan ko sa kwarto nila. Diyos ko, kawawa naman pala. Oo nga. Kung gusto nyo, libutin nyo muna ang buong bahay. Naku, sige po, Aling Shoni, maraming salamat. Sandali. Ipaghahanda ko kayo ng merienda. Grabe pare. Ang laki talaga ng bahay na to. Konting linis lang dito, Bri. Magiging mas maganda na to. Ang ganda-ganda ng mansyon. Nakangangalang kami ni na Brian at Randy habang nililibot ang buong bahay. Ilang saglit pagkatapos naming libutin ang bahay ay dumating naman ang abogado ng tiyahin ni Brian. Binigay niya sa amin ang papeles ng bahay. Nagulat pa kami nang malamang hindi lang pala ang mansyon ang ipinamana ng tiyahin at tiyuhin niya. Pati pala ang sakahang pagmamayari ng mga ito ay ibinigay din kay Brian. Noong mga panahong yon, walang mapagsidla ng saya namin, Madam Venus. Dalaga at binata pa lang kami at nasa probinsya pa lang kami noon. Pangarap lang talaga namin ni Brian na manatili lang sa probinsya at magnegosyo. Parehong laki sa sakahan ng mga pamilya namin at minsan nga ay nakapagtrabaho rin kami sa sakahan. Kaso, kinailangan lang naming lumuwas ng Maynila dahil hindi sapat ang kinikita namin doon. Kaya naman nung sinabi ng abogado sa amin na bukod sa bahay, ay ipinamana rin ang sakahan kay Brian. Para talagang natupad ang pangarap namin nung dalaga at binata pa kami. Faye, hindi ako makapaniwala. Totoo ba talaga mga nangyayari ngayon? Ako rin, Bri.
Hindi ko alam kung paano nangyaring lahat ng ito. Pero sobrang saya ko. Ito na yung pinapangarap natin noon. Talaga. Pwede tayong hindi bumalik sa trabaho. Dito na tayo titira. Congrats sa inyo, Mare, pare. Grabe, kayo na talaga. Pre, baka naman pwedeng sa'yo na lang ako magtrabaho. Ayoko na rin bumalik sa Maynila. Dito na lang ako, pre. Natututunan naman ang trabaho eh. Ha? Sigurado ka ba dyan ha, Randy? Oo. Nasa syudad ang buhay mo, pre. Matagal ko na rin pinag-isipan to, pre. Tsaka, mamimiss kita eh. Gago ka talaga. Hay nako Randy, kahit kailan ka talaga eh. Seryoso kasi ako eh. O ano, tatanggapin niyo ba ako o hindi? Oo na. Tatanggapin ka na. Grabe, napilitan ka lang yata eh. Mawalang galang na po. Pero dito na po ba kayo titira? Opo. Lilipat na po kami dito. Ganun po ba? Ibig sabihin, Aling Shoni, huwag po kayo mag-alala. Hindi po namin kayo paaalisin. talaga po. Opo, Aling Shoni. Pwede po kayo manatili bilang kasambahay namin dito. Kami na po magpapasweldo sa inyo. Salamat po, ma'am, sir. Maraming salamat po. Walang anuman po. Hindi po namin kayo pababayaan. Maraming salamat po talaga. Niyakap ako ni Aling Shoni. Napangiti na lang ako at tinapik siya sa balikat. Hindi na rin kami nagtagal ng araw na yon. Nagbilin lang kami kay Aling Shoni sa mga gusto namin gawin sa bahay at kung anong mangyayari pagbalik namin. Bumalik din agad kami ng Maynila at inasikaso ang pagre-resign namin sa trabaho. Desidido si Randy na sumama sa amin at mamasukan sa sakahan kaya pumayag na rin kami. Kumuha na rin kami ng sasakyan para hindi na kami mahirapan sa pagpapabalik-balik at paglilipat ng mga gamit namin. Nang maayos na namin ang mga kailangang ayusin sa Maynila, ay umuwi muna kami sa probinsya namin. Ibinalita namin sa pamilya namin ang magandang balita. Pero syempre, hindi namin kinalat sa mga kapitbahay. Yung pamilya lang talaga namin ang may alam. Sobrang saya nila para sa amin at may iba pang ang gusto sa aming sumama at magtrabaho para kay Brian. Pero syempre, hindi naman namin pwedeng tanggapin lahat kasi may mga tauhan na rin ng sakahan. Binigyan namin ng pangnegosyo ang mga magulang namin para makapagsimula din silang muli. Nang maayos na namin ang mga bagay-bagay sa probinsya namin, saka kami bumalik sa mansyon at sa sakahan. Kain lang kayo ng kain ha, huwag kayong mahihiya. Nako, maraming salamat po sa inyo, ma'am, sir. Nako, kayo po dapat na magpasalamat sa inyo sa mainit yung pagtanggap sa amin. Masaya lang po kami na hindi kami mapapabayaan. Ang bait-bait po ng tiyahin at tiyuhin ninyo. Nakakalungkot lang ang pagkamatay nila. Oo nga po eh. Hindi man lang namin nakita. Nakapaglibing po ba kayo? Saan po ba sila inilibing? Tinanong namin ng abogado pero wala rin namang alam. Nako, Sir Brian. Wala namang libing na nangyari. Sabi ni Shoni, pinakremate daw ang mga bangkay. Sandali, ang sinabi po kasi sa amin ng abogado, nailibing na raw. Hindi ko alam kung anong sinabi ng abogado nila. Pero ang alam ko, maraming gustong makilibing sana. Pero ang sabi ni Shoni ay ipinakremate ng malalayong kamag-anak eh. Kasi nga 'di ba, wala naman silang anak. Hindi po sinabi sa amin na nakremate pala. Yun ang pagkakaalam namin. Mabuti pa. Tanungin nyo na lang din si Shoni. Pagkatapos kasing madala sa mga pulis ng bangkay na mag-asawa, ay siya na ang nag-asikaso at siya raw ang inutusan. Yung abogado naman hindi naman talaga naglagay dito. Inasikaso lang din ang mga papeles sa mag-asawa tapos umalis na din. Kaya pala. Sige po, salamat Mang Daniel. Walang anuman. Kain lang po kayo ha. Faye, Brian, ipapalabas ko na ba yung iba pang mga pagkain sa kusina? Opo, pakilabas na lang at nang makain ng lahat. Ang dami po pala nating pagkain. Oo. Buti na nga lang at may mga nagbebenta naman ng mga pangmaramihang handa. Pasensya na kayo at hindi ko naman inaasahang iimbitahin nyo lahat ng trabador sa sakahan. Saka wala akong kasamang magluto. Naintindihan po namin, Aling Shoni. Huwag na po kayo mag-alala. Kukuha po tayo ng mga makakasama niyo po dito. Bri, ayun na pala si Kat. Tara, batiin natin.
Sige, tara. Kap, salamat po sa pagpunta. Pagbalik namin ng mansyon, kinita na rin namin ang mga trabahador ng sakahan. Nagpahanda na rin kami sa bahay para sa kanila. Siyempre, bago kami sa lugar, kaya gusto naming makilala ang mga kapitbahay at ang mga trabahador namin. Importante sa amin ni Brian na kasundo namin sila kasi kami-kami lang din naman ang magtutulungan para mapalago ang negosyo. Ang saya nga namin kasi mababait ang mga tao doon at talagang kasundo rin nila ang mag-asawa. Mababait daw pala talaga ang mga yun. Hindi na rin ako nagtaka kasi kung hindi sila mababait, edi sana hindi na nila kami binigyan ng ganito kalaking pamana. Gabi na rin nang tuluyan ang umalis sa mga bisita namin. Nakakatuwa pa nga kasi tumulong pa silang mag-ayos ng mga kalat. Bandang mga 8:00 na nang matapos kami sa pag-aayos. Sa sobrang pagod ay dumiretso na kami ni Brian sa kwarto. Ay, grabe, nakakapagod pala talagang maglipat. Sinabi mo pa. Pero ang saya lang kasi parang welcome na welcome tayo dito. Ito na talaga ang simula ng pagbabago sa buhay natin. Nararamdaman ko na yun, Faye. Ito na talaga yung dati pa nating pinapangarap. Ako rin, Bray. Salamat talaga sa Panginoon. Salamat din sa tiyahin at tiyuhin mo. Sayang, no? Wala tayong libingang madadalaw. Yung tungkol dyan, kausapin ko na lang sa Aling Shoni bukas para alam natin kung ano talaga nangyari sa mga abo ni Chong at Chang. Buti pa nga. Pwede rin naman natin silang gawa na lang ng altar dito sa bahay para naman maramdaman nilang hindi natin sila nakalimutan. Magandang ideya yun, mahal. Oo nga pala, mahal. Bukas na darating ang pinsan at pamangkin ko. Mga 1 buwan din sila dito. Ayos lang naman, di ba? Oo naman, maganda rin yung may nakakasama at nakakatulong ka dito. At magiging abala din naman ako sa sakahan. Naku, huwag ka mag-alala at maghahatid kami ng pagkain bukas. Ano yun? Sa baba ng galing. Ang lakas naman nun, Bray. Diyan ka lang ha. Bababa ako. Ha? Sandali, sasama ako. Faye, ano ka ba? Dito ka lang. At baka nilooban tayo. Ayoko mapahama ka. Away, mas lalo namang ayoko mapahama ka, no? Ay, ang kulit. Sabay na lang nating tingnan. Madilim na, wala namang tao. Bray! Dito ka lang. Bababa ako. Brian, sandali lang! Parang sa ilalim ng bahay galing. Ilalim ng bahay? Oo, pakinggan mo mabuti. Sandali nga. Bray, ano yun? Ang alin? Ayun o, sa likod ng hagdan. Parang may pinto. May basement ba tayo? Bakit hindi natin alam? Wala namang sinabi sa Aling Shoni, di ba? Teka, sandali. Ma'am, sir, ano pong ginagawa niyo dyan? Aling Shoni, saan po kayo galing? Ay, nagtapon lang ako ng basura sa labas. Anong ginagawa niyo dyan? May narinig po kaming kalabog. Parang nagagaling sa ilalim ng bahay. Kaya bumaba kami para i-check sana. Aling Shoni, hindi mo naman sinabi sa amin na meron pala ditong basement sa mansyon. Nasaan po ang susi nito? Nako, hindi ko ba nasabi? Oo. May basement ang bahay. Pero kasi ang tiyahin mo ang may hawak ng susi dyan. Hindi ko rin nakita sa mga gamit niya na isasama ko sana sa bangkay nila. Kaya hindi ko rin alam kung nasaan ang susi. Pero wag kayong mag-alala, hahanapin ko na lang. Wala rin namang kasing laman talaga ang basement na yon. Mga lumang gamit lang at pinapamugaran na rin ng mga malalaking daga. Baka yun ang narinig nyo kanina. Hindi niyo rin po sinabing crenimate pala si Chong at Chang. Ay, naku, pasensya na kayo. Abala kasi tayong lahat sa paglilipat nyo. Sa kasahandaan kanina kaya hindi ko na pala nabanggit. Nasaan po ang abo ni Chong at Chang? Pinadala sa kapilya yon para bendisyonan. Tapos noon ay nilagay sa mausoleo na pinagawa ng tiyahin at tiyuhon nyo. Alam ng abogado yon. Samahan ko na lang kayo bukas kung gusto nyo. Maraming salamat po, Aling Shoni. Sige na, magpahinga na kayo. Alam ko namang napagod kayo sa pag-aasikaso ng mga bisita. Huwag nyo nang isipin yung narinig nyo. Siguradong... Diyos ko, ano yun? Ay naku, huwag nyo nang pansinin yun, Ma'am Faye. Ganyan talaga dito sa probinsya. Maraming mga kung ano-anong hayop ang lumalabas pag gabi na.
Sige na, ako nang bahalang magsara nitong pinto. Sigurado po kayo? Oo, bukas hahanapin ko yung susi ng basement para makita nyo ang loob. Magpahinga na kayong dalawa at alam kong napagod kayo kanina. Tama si Aling Shawnee, mahal. Tara na. Bumalik na tayo sa itaas. Hindi na ako nagreklamo pa at sumunod na lang din sa kanila. Bumalik na kami ni Brian sa taas. Habang nakahiga at nakatitig sa kisame, ay bigla na lang may lagabog sa bubong. Tapos makakarinig kami ng mga kakaibang huni ng ibon. Mas lalo tuloy akong kinakabahan. Panay naman ang alon ni Brian sa akin. Sabi niya masyado na raw ako nasanay sa ingay ng mga sasakyan sa Maynila, kaya hindi na ako sanay makarinig ng mga hayop sa probinsya. Pinilit ko ang sarili ko matulog. Buti na lang at pagod ako kaya nakatulog na rin ako pagkatapos ng ilang minuto. Kinabukasan maaga kaming nagising ni Brian. Ako ang naghanda ng almusal at mga gamit niya. Nalalakad naman mula sa mansyon ng sakahan kaya hindi ko na siya pinagbaon. Alam mo, buti na lang nakapamalengke pa kami ni Aling Shawnee kahapon bago ang handaan natin. Kundi wala tayong kakainin ngayon. Oo nga eh. Teka, hindi ko yata nakita si Aling Shawnee. Maagang umalis. Ang sabi may bibilhin pa daw siya sa palengke. Oh, sabagay. Maaga naman talaga nagsisimula ang araw dito sa probinsya. Ay, oo nga eh. Nakakamiss din pala sa probinsya. Grabe, ilang taon din kaya tayo sa Maynila. So, naka-adjust ka na. Masasanay ka rin na mga iba't ibang mga hayop ang maririnig mo sa gabi. Imbis na mga businan ng sasakyan. Masasanay rin ulit ako. Pero alam mo, iba talagang kaba ko kagabi. Ewan ko lang ha. Ang weirdo lang kasi nung mga uwak. Tapos kung ano-ano mga hunit, lagabog ang narinig ko kagabi na para bang sa bubong sila naglalaro. Parang wala namang ganun sa probinsya natin, no? Kakaloka ha. Ay, nako. Sanayan lang yan, Pei. Wala kang ganito sa atin nun pero naalala mo yung mga baboy mo na palaging nauhuli sa bakuran nyo? Buti na lang walang ganun dito. Ewan ko sa'yo. Bilisan mo na nga lang dyan at makaalis ka na. Oo na. Excited ka naman eh. Anong oras pala darating sina Fiona at Marisa? Mamayang hapon pa siguro. Teka, si Randy ngayon din dadating, di ba? Oo, baka mga hapon na rin yun. Okay, sige. Diretso ba yun sa sakahan o dito sa bahay? Baka dito muna. Siya nga pala, mahal. Paggamit na muna natin yung isang kwarto sa kanya ha. Total, marami namang kwarto dito. Alam mo naman na wala yung kakilala dito. Oo naman, ayos lang. Lilinisin namin ni Aling Shawnee mamaya yung 2 kwarto. Hindi naman masyadong magulo mga kwartong yun eh, kaya siguradong matatapos namin agad. O siya, sige na. Alis na ako. O sige, mamaya magdadala kami ni Aling Shawnee ng pagkain ha. O sige. Sus, ihatid mo pa talaga ako palabas ha. Ayos na ako. Sira. Magwawalis ako sa may likod. Kahapon nakita ko ang dami mga tuyong dahon doon. Kawawa naman si Aling Shawnee kung siya lang ang aasahan ko. O siya, di bale. Maghahanap na tayo ng makakasama niya para may makatulong na rin siya dito. Tinanguan ko si Brian at nginitian. Nauna na akong pumunta sa likod at may inaayos pa siyang gamit niya. Pakanta-kanta pa ako papuntang likod ng bahay habang daladala ang walis tingting at isang dustpan. Pero ganun na lang ang pagtili ko nang maabutan ko ang napakapulang lupa. Napatakbo ako sa takot lalo na nung makita kong umahagos papunta sa akin ang napakalapot na dugo. Agad namang tumakbo si Brian papunta sa akin. Takot at mangiyak-ngiyak kong sinabi sa kanya ang nakita ko, kaya sinamahan niya ako sa likod ng bahay. Pagbalik namin doon, nandun pa rin at nagkalat ang napakasariwang dugo sa lupa. Parang may kinatay na baboy doon sa dami ng dugo. Halatang presko pa ang dugo dahil sa kulay at lapot nito. Bray, bakit may dugo sa likod ng bahay natin? Hindi ko alam. Pero huwag ka na mag-alala. Aalamin ko kung anong nangyari dito. Brian, Faye, anong ginagawa niyo dyan sa likod? Nandiyan ba sila, Shawnee? Nakarinig ako ng tili. May dugo! Ang daming dugo! Ano? Anong dugo? Nasaan? May nangyari ba, ha? Dito po sa likod. Ang daming dugo at mukhang sariwa pa. Tahan na, Faye. Bakit may dugo doon, Aling Shawnee? Normal ba dito yan? Ay, tinitingnan pa nila. Ang mabuti pa ay pumasok na ulit tayo sa bahay. Uminom ka muna ng tubig, ha?
Inakay ako ni Aling Shoni papasok ng bahay. Nanginginig pa rin ang buo kong katawan habang umuupo ako sa sofa. Kinunan ako ni Aling Shoni ng maiinom. Tumabi siya sa akin pagkatapos ay hinaplos ang balikat ko. Dinig na rinig ko ang pag-uusap ni Mang Daniel at Brian sa labas. Kinakalma ko pa rin ang sarili ko. Ilang saglit pa ay pumasok na rin sina Brian at Mang Daniel. Ano daw yun? Ay, mukhang dugo ng hayop, Faye. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit magkakaroon ng ganon karaming dugo sa likod ng bahay nyo? Ay, huwag kang mag-alala. Sasabihin ko na lang kay Cap. Sila na ang bahalang magpadala ng tanod para tingnan yon. Ay, teka. Tanod agad? Akala ko ba dugo lang ng hayop yon? O, anong meron? Kahit na, hindi pa rin normal na may ganun karaming dugo doon. Malay natin kung ano nangyari. Bakit ba, Aling Shoni? Palagi bang nangyayari yun dito? Ay, hindi. Oh, yun naman pala eh. Dapat nang napatingnan natin sa mga tanod yan. O siya, sige. Ako nang bahala dito sa asawa mo. Sasalubungin na lang din namin ang mga tanod pagkarating nila. Faye, ayos ka na ba ha? Okay na ako, Brian. Sige na, umalis na kayo. Basta kahit anong mangyari, tumawag ka lang sa akin ha. May signal naman dito. Tsaka hindi ko naman iiwan ang cellphone ko. Sige, ingat ka. Ingat din kayo dito. Ano nga ba kasing gagawin mo doon sa likod? Magwawalis lang po sana ako kasi ang daming tuyong dahon doon kahapon. Nako, sana'y sinabihan mo na lang ako at ako ang nagwalis. Eh di kayo naman po nakakita ng dugo. Tsaka hindi kasi ako sanay nang walang ginagawa, Aling Shoni. Kaya kailangan ko rin kumilos. O siya, sige na. Magpahinga ka na lang muna dito at ako nang maglilinis doon. Po, di ba darating pa ang mga tanod? Titingnan pa nila yon. Huwag na po muna kayong pumunta doon at baka may humablot pa sa inyo sa gubat. Ang sukal pa naman ang gubat din sa likod. Ikaw na bata ka talaga. Matatakutin ka pala eh. Hihintayin ko mga tanod tapos lilinisin ko na yon at baka langawin naman tayo. Sino ba naman kasing nagkatay ng hayop doon? Talagang sa likod pa ng mansyon ha? Yun na nga po eh. Nakagat ko na ang aking labi at napatungo. Ilang saglit pa ay dumating ang mga tanod. Si Aling Shoni na ang humarap sa kanila dahil hindi pa rin talaga humuhupa ang panginginig ko. Hindi kasi ako sanay na makakita ng dugo. Nang matapos sina Aling Shoni at ang mga tanod, ay umalis na rin ang mga ito at narinig ko na ang pagtagas ng tubig sa hose sa likod ng bahay. Huminga ako ng malalim at saka lumabas ng bahay. Pagdating ko sa likod, naglilinis na si Aling Shoni ng dugo sa lupa. Oh, Faye. Umalis na ang mga tanod. Ang sabi ay titingnan nila ang gubat at magtatanong-tanong sila kung may nagawi ba dito at nagkatay ng hayop. Sigurado na po bang dugo ng hayop yan? Oo, parang dugo daw ng baboy ramo. Baka nga isa sa mga ngaso lang, Faye. Baka hindi alam na may tao na rito sa mansyon kaya dito kinatay ang nahuling baboy ramo. Ay nako, mga tao nga naman ngayon Pasensya na po kayo ha. Natakot lang talaga ako kanina. Ayos lang, ano ka ba? Matatakutin ka pala sa dugo. Medyo po. Hindi naman ganun kalala. Dala na rin siguro ng gulat yun kanina kasi sa tanang buhay ko. Kanina lang ako nakakita ng ganun karaming dugo. Na para bang may pinatay dito sa likod ng bahay. Pag nagkakatay naman kasi sila nun sa probinsya namin, hindi naman pinapabayaan sa lupa. Kaya naman pala. Ay nako, ewan ko rin talaga sa mga ngasong yun. Napakaburara. Dito na nga lang nagkatay. Hindi pa nilinis ang pinagkatayan. Sandali, may bisita po ba tayo ngayon? Aba, hindi ko alam sa inyo. Wala namang bibisita sa akin. Teka nga. Hindi ba sinara ni Brian ang gate? Sino naman kaya to? Faye? Yahoo! Faye! Nandito na ang pinakamaganda mong pinsan! Faye! Fiona! Diyos ko, Faye! Nakakagulat ka naman. Ano ka ba naman? Grabe ka naman. Napaka magugulutin mo naman. Pasensya ka na. May nangyari lang kasi. Ha?
Bakit? Anong nangyari? Hello po. Oh, naku, ang aking cute na pamangkin. Hi po. Ang ganda po ng house nyo. Salamat. Magiging house mo rin ito kasi dito ka magbabakasyon. Talaga po? Yay! Naku, alam mo ba? Excited na excited siyang magpunta kami rito. Ni hindi na kayo nakatulog eh. Natulog na lang sa biyahe. Grabe insan, ang layo pala nitong nilipatan nyo. Kakaloka. May kabag-anak pala si Brian dito? Oo nga eh. Teka, pumasok na muna tayo. Ay, mabuti pa nga. Oy, insan. Bakit naman nakabukas tong gate nyo ha? Nakakaloka kayo ha? Yun na nga eh. Baka naiwan ni Brian kanina sa pagmamadali. May nangyari kasi kanina. Kaya nawala rin sa isip ko na darating kayo ngayon. Pasensya na. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sa loob na tayo mag-usap, okay? Marisa, tara. Pasok tayo. Ang laki-laki ng bahay niyo po. May sarili kayong kwarto ng mama mo dito. Tingnan natin mamaya. Talaga po? Sige po. Oy, oy, oy. Huwag ka masyado malikot, Marisa. Hayaan mo na yan. Teka, dyan na muna kayo. Maghahanda ako ng merienda niyo. Naku, ano ka ba naman? Ayos lang. Ay nako, hindi. Ano bang gusto niyong merienda, ha? Buti ba samahan niyo na lang ako para kayo nang pumili. Tara. Medyo nawala sa isip ko ang nangyari ng umagang yon dahil kina Marisa at Fiona. Kung ano-ano na rin napag-usapan namin ni Fiona kaya hindi ko na nasabi sa kanya ang nangyari bago sila dumating. Naaliw na rin ako sa pamangkin ko kaya nakipaglaro na lang din ako sa kanya. Naging abala kami ni Fiona sa pagchichikahan hanggang sa mag-alas 11 na at kinailangan ko nang maghanda para sa tanghalian. Tinulungan na rin ako ni Fiona at Aling Shoni. Naks naman talaga tong pinsan ko. Napaka-sweet. Ano ka ba? Siguradong pagod yun sa trabaho kaya dadalhan ko ng pagkain. Tsaka hindi lang to para sa kanya, para sa ibang mga tauhan din. Alam mo, ang swerte-swerte ng mga tauhan mo sa'yo ha. Biruin mo yon. Ikaw pa mismo naghahanda ng pagkain nila. Wala lang naman yun kumpara sa mga ginagawa nila para sa sakahan. Yun din naman ang pinagkakakitaan namin ngayon, di ba? Sa bagay. May point ka rin naman. Ay habang nandito kami, tutulungan ka na lang namin sa gawain mo. Di ba, Marisa? Teka, nasan yung batang yun? Ano ka ba? Baka naglaro lang yun sa labas. Hayaan mo na muna. Ay, Faye, napakuluan ko na to. Salamat po. Ay naku, alam mo, napakakulit ang batang yun talaga. Nagliliwaliw lang yun. Huwag mo na masyadong isipin. Ano ka ba naman? Marisa! Aling Shoni, kayo po munang bahala dito. Fiona! Marisa! Mama, may halimaw! Halimaw! Ano? Anak, anong halimaw? Fiona, anong nangyari? May halimaw dyan! Nakatingin siya sa akin, Mama! Mama, ayoko na dito! Sandali. Sandali lang, anong halimaw? Anong nakita mo? Diyan po! May halimaw dyan! Tinignan niya ako! Ano? Ano bang meron dyan, Faye? Ha? Basement yan. Pero hindi yan bukas. Hindi pa namin nabubuksan. Paano may nakita ka diyang halimaw, Marisa? Meron nga po! May nakita ako! Mama! Shh, tahan na. Tama na. Nandito na si Mama, okay? Faye, labas lang muna kami Faye, ayos na itong anong nangyari? Aling Shoni, hindi niyo pa ba nakita ang susi ng basement? Hindi pa eh. Mamaya ko sana hahanapin pag naglinis ako. Bakit? Ano bang nangyari? Bakit umiiyak tong bata? May nakita daw siyang halimaw na nakatanaw sa kanya sa basement. Ano? Paanong mangyayari yun eh? Nakasarado yan. Hindi ko rin po alam eh. Hindi ko alam kung paano nakita niyang halimaw galing sa basement. Nakasara naman yan. Nako, alam mo naman ang mga bata. Talagang malawak ang imahinasyon. Malay mo naman, di ba? Pero hindi rin po nagsisinungaling ang mga bata. Lalo ng pamangkin ko. Wala siyang dahilan para magsinungaling. Pakihanap na lang po ng susi ng basement at nang matingnan natin kung ano ba talagang laman yan. Salamat po, Aling Shoni. Anak, tahan na, okay? Tahan na. Marisa, Pasensya ka na, Insan. Mukhang natakot talaga siya eh.
Papagpahingahin mo na muna. Huwag na lang muna kayong sumama sa akin sa sakahan. Sigurado ka? Salamat, Insan ha. Oo, sige na. Pagpahingahin mo muna si Marisa. Sinunod ni Fiona ang sinabi ko at pinatulog na muna si Marisa. Nang magtanghalian, pumunta na rin kami ni Aling Shoni sa sakahan. Tuwang-tuwa ang mga tauhan namin sa dala naming pagkain. Nagkasiyahan silang lahat habang nagsasalo-salo pero ako, hindi ko kayang maging masaya ng mga oras na yon. Kasi hindi matagal sa isip ko yung nangyari kay Marisa. Agad na napansin ni Brian na wala ako sa mood kaya tinabihan niya ako sa kubo na siyang pahingahan nila. Tapos ka nang kumain? Oo. Ikaw, kumain ka na ba sa bahay? Ayos lang ako. Eh bakit ganyan na mukha mo ha? May problema ba? Sabi ni Aling Shoni, dumating na daw sina Marisa at Fiona. Nandito na rin si Randy. Ang kulit eh. Sumabak na kagad sa trabaho. Ayun oh, kaibigan na mga kasama ni namang Daniel. Oo nga. Nagkita kami kanina. Oh, nasaan na si Marisa? Akala ko sasama yun dito. Yun na nga eh. May nangyari kanina sa bahay. Ano? Ano nangyari? Kanina sabi ni Marisa, may nakita siyang halimaw sa basement. Nakatingin daw sa kanya. Sabi ko paano mangyayari yun hindi nga natin mabuksan ang basement, di ba? Paano niya nakita? Saan? Halimaw? Anong klaseng halimaw? Hindi ko alam, Bri. Ewan. Kinakabahan ako sa mga nangyayari. Una, yung dugo kanina sa likod bahay. Tapos, halimaw. Ano ba naman yan? Okay, kalma. Hindi pa naman talaga natin alam kung ano nakita ni Marisa. At saka, yung nakita mo sa likod, kinumpirma ng mga tanod na dugo nga yun ng baboy. Mukhang may nagkatay ng mga ngaso doon. Pero huwag ka na mag-alala dahil hinahanap na rin naman nila yun. Hindi ko alam. Basta, ibang pakiramdam ko. Oh, bakit na naman? Sino yung matandang yun? Yung katabi ni Aling Shoni. Si Mang Rudy yan. Isa sa mga tauhan dito. Bakit? Ang sama niyang makatingin. Hey, kung ano-ano kasing iniisip mo kaya ka ganyan. Napabuntong hininga na lang ako. Niyakap ako ni Brian at hinalikan sa noo. Hindi na ako nagsalita pa. Ilang sandali pa ay bumalik na rin naman sila sa trabaho kaya umuwi na rin kami ni Aling Shoni. Tulog sila Marisa at Fiona kaya hindi ko na lang ginising. Tinulungan ko na lang si Manang na maghanap ng susi at maglinis. Kaso nalinis na namin ang bahay at hindi pa rin namin mahanap. Kinagabihan maagang dumating sina Brian at Randy at sabay kaming lahat na naghapunan. Medyo umayos na rin si Marisa at naaliw na siya sa mga kalokohan ni Randy. Di ko na muna tinanong ang tungkol sa nakita niya. Naisip ko, baka tama nga naman si Brian na ako lang ang nag-iisip ng kung ano-ano. Maaga akong natulog ng gabing yon dahil na rin sa pagod at sa matinding pag-iisip ng kung ano-ano. Akala ko nga magiging payapa na talaga ang tulog ko. Hanggang sa nagising ako sa isang sigaw. Agad na napabalikos kami ni Brian at kahit antok na antok bumangon kami at lumabas ng kwarto. Fiona, huy! Anong nangyari sa'yo? May nakita akong tao. Hindi, aswang. Fiona, anong sinasabi mo? Ikaw ba yung sumigaw? Bakit ka nakasalampak sa sahig? May nakita akong aswang. Sa likod ng bahay niyo, may kinakain siyang lamang loob. Ano? Si Marisa. Ano yan? Randy, ano ba nangyari? Hindi ko alam, pre. Basta nagising na lang din ako dahil sobrang lakas ng sigaw niya. Kaya ayun, lumabas ako tapos naabutan ko siyang natataranta sa pagpasok na parang bang may humahabol sa kanya. May nakita daw siyang aswang. Kanina ko pa siya kinukulit dyan pero kung anong sinabi niya sa inyo, yun lang din ang sinabi niya sa akin. Faye, painumin mo muna ng tubig yung pinsan mo. Lalabisin namin ni Randy ang sinasabi niya. Ha? Pre, wag na. Pagsikat na lang ng araw, baka totoong... Tara na Randy, ano ka ba naman? Brian naman eh. Sige na, napakaduwag mo. Gago? Hindi ah. O ano, tara na. Mag-iingat kayo. Baka kung anong meron dyan sa labas. Napahinga ako ng malalim habang kumukuha ng tubig sa kusina. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla na lang akong nilamig tapos pakiramdam ko may nakatingin sa akin. Napalingon tuloy ako sa screen na pinto sa kusina. Paglabas kasi doon ay ang daan papunta likod ng bahay.
Ilang saglit akong nakatitig doon bago ako tuluyang umalis at pumunta sa kwarto ni na Marisa at Fiona. Pagkapasok ko, nadatnan ko ang pinsan kong nakayakap sa natutulog niyang anak. Malalim pa rin ang paghinga nito at halata pa rin ang takot. Lumapit ako sa kanya. Muntik pa siyang mapatalon sa gulat nang tapikin ako. Uminom ka muna ng tubig. Kumalma ka, baka magisingin si Marisa. Faye, may nakita talaga ako. Ang pangit niya, Faye. Puno ng dugo ang mukha niya. Tapos, parang nasunog ang balat niya eh. Ang haba ng mga kuko niya. Tapos yung... Shh! Magigising si Marisa. Halika, doon muna tayo. Hindi ko iiwan ang anak ko. Okay, sige. Diyan lang tayo sa may upuan. Sige na. Kumalma ka, okay? Kalmahan mo muna. Ayos na ako. Sigurado ka? Okay, sige. Sabihin mo sa akin, ano ba talagang nangyari? Nagising ako kasi nagbanyo ako eh. Pabalik na sana ako ng kwarto nang bigla akong may narinig na parang tao nag-aalakad sa labas. Na-curious ako kaya lumabas ako para tingnan. Sinundan ko yung tunog hanggang sa nakarating kami sa likod ng bahay. At yun na, may nakita akong lalaking sobrang pangit na mukha. Kumakain siya ng lamang loob. Okay, shh. Tahan na. Pinuntahan na ni Brian at Randy. Diyos ko naman, Faye. Bakit ganito dito sa lugar niyo? Sa buong buhay kong pananatili sa probinsya, wala pa akong nakikitang ganon. Oo't naniniwala ako may mga aswang noon. Pero hanggang ngayon, tsaka hindi mo naman sinabi may gumagala palang aswang dito sa inyo. Walang gumagalang aswang dito, Fiona. Eh ano yung nakita ko ha? Diyos ko naman, Faye. Huwag mong sasabihin sa akin na mamalikmata lang ako kasi alam kong nakita ko. Hindi naman sa ganun, Fiona. Wala naman akong sinasabi nagsisinungaling ka. Pero sinasabi mong walang gumagalang aswang dito. Oo na, sige na. Hindi ko alam, okay? Basta, may mga kakaibang bagay ngang nangyayari sa lugar na to. Kita mo na? Pero teka, anong mga kakaibang bagay ang sinasabi mo? Saglit ako napatitig sa pinsan ko. Sa huli ay kinuwento ko sa kanya ang mga weird na naranasan ko simula nang dumating kami sa mansyon hanggang doon sa dugong nakita ko nung umagang dumating sila. Napasinghap si Fiona at napatakip na lang ng bibig. May sasabihin pa sana siya nang bigla namang pumasok sina Brian at Randy. Ano, may nakita ba kayo? Walang tao sa labas. Malamang nakaalis na yon. Pero sinasabi ko sa inyo, totoo talagang nakita ko. Putik! Ibig sabihin may aswang na gumagala dito. Pre, hindi mo naman sinabing may aswang dito sa lugar nyo. Shh! Pwede ba sa labas na lang tayo mag-usap ha? Baka magising si Marisa. Kayo na lang. Ayokong umalis dito. Sasamahan kong anak ko. Sige, Insan. Magpahinga ka na. Kami nang bahala sa labas. Mag-iingat kayo. Siguraduhin yung nakasara lahat ng pinto at mga bintana. Huwag na kayong lumabas. Ano nakita nyo? Wala naman kami nakita, Faye. Sinuyod na namin ang buong paligid ng bahay pero wala naman kami nakita. Kahit anong bakas? Malamang nakaalis na yon. Walang kahit anong bakas ng aswang, Faye. Pero Bri, sigurado si Fiona sa nakita niya. Na-describe pa nga niyang mabuti eh. Imposibleng wala lang yun. O sige, babalik kami mamaya pag sikat ng araw. Kung totoo man ang sinasabi ni Fiona, humingi na tayo ng tulong sa mga albularyo. Baka alam nila kung anong gagawin. Kakausapin ko na rin yung mga kasama natin sa sakang, pre. Baka may alam sila tungkol dyan. Sa ngayon, magpahinga na muna tayong lahat. Tara na. Tinignan ko pa ulit ang pinto ng kwarto ni na Fiona bago ako tuluyang sumama kay Brian pabalik sa kwarto namin sa itaas. Pagkarating sa kwarto, hindi agad ako nakatulog. Mga ilang minuto din akong nakatulala lang sa kisame habang si Brian ay tulog na tulog. Hanggang sa sumikat ang araw, hindi na talaga ako nakabalik sa pagtulog. Kaya imbes na tumulala, bumangon na lang ako at naghanda na lang ng agahan. Pagbaba ko, nandun na rin sa kusina si Aling Shoni. Faye, ang aga mo namang nagising. Hindi na po ako makatulog eh. Bumangon na lang ako kaysa naman magtitigan lang kami ng kisame. Ay, hindi ka nakatulog. Opo, hindi na ako nakabalik ng tulog mula nang magising ako kaninang hating gabi. Sandali. Wala po ba kayong narinig kaninang hating gabi? Narinig na ano? Sumigaw kanina si Fiona. May nangyari. Teka, ano bang nangyari? May nakitang aswang si Fiona kaninang hating gabi. Anong aswang? May aswang?
Ang lakas ng sigaw ni Fiona kaninang hating gabi, hindi niya talaga narinig, Aling Shawnee? Hindi. Pasensya ka na, Iha. Sa pagod yata kaya sobrang lalim ng tulog ko. Pero ano bang nangyari? Sinaktan ba siya? Sigurado ba siya sa nakita niya? Hindi naman siya sinaktan. Sigurado siya sa nakita niya, Manang. Nailarawan pa nga niya kung ang itsura ng aswang. At ano ang itsura ng aswang? Ano siya nakakasiguradong aswang yon? Imposibleng tao yung nakita ko. Oh. May mahahabang kuko. Kulubot na mga balat, mukhang hindi ko maitsura eh. Naglalaway at puro dugo pa habang kumakain ng lamang loob. Aswang yun, sigurado ako. Fiona, Hindi. Sinasabi nitong si Manang na sinungaling ako eh. Ay, nako, hindi naman po sa ganon. Sinisigurado ko lang po kasi wala namang napapabalitang mga aswang dito sa baryo. Nakakapagtaka lang. Faye! Oh. Faye! Randy, anong nangyari sa'yo? Saan ka galing? Kanina ako sa bayan. Oh, Nag-jogging kasi ako eh. oh. Tapos nakita ko may pinagkakagulan doon. Tapos? Faye, may inaswang doon. Ha? May bangkay doon. Walang laman ng tiyan tapos nagkalat ang utak sa daan. Ano? Kita nyo na! Kita nyo na! Totoong may aswang dito sa lugar nyo. Malamang galing sa pagpatay yung nakita ko kaninang hating gabi. Kinain niya pa kanina yung galing sa pinatay niya. Ang Diyos ko, baka tayong isinod nun, Faye. Nakita niya ako at alam niya may mga tao sa bahay na to. Fiona, kumalma ka, okay? Kalma! Paano akong kakalma kung may aswang dito? Eh paano kung isang gabi tayo naman ang atakihin? Bakit? May magagawa ba yung pagwawala mo? Hindi rin naman yan mapapaalis ang aswang, di ba? Kaya pwede ba, kalmahan mo? Hindi nakakatulong ang pagsigaw-sigaw mo eh. Pasensya ka na. Natatakot lang ako para kay Marisa. Faye, ano nangyayari? Bakit ang ingay nyo? Pre, totoong may aswang. Putik, may inaswang sa bayan. Kita ko kanina. Nakakasuka pre. Walang laman ng tiyan tapos nagkalat ang utak sa daan. Anong pinagsasabi mo? Totoo nga pre, may inaswang doon. Kahit puntan pa natin. Nagkatinginan kami ni Brian bago sila umalis ni Randy. Nilapitan ko naman si Fiona at niyakap. Saglit na tiningnan ko si Aling Shawnee bago ko hinila si Fiona papunta sa sala. Agad namang nag-iwas ng tingin si Aling Shawnee. Pinaupo ko sa sofa si Fiona tapos ikinuha ko na rin ang kanyang tubig. Pagbalik ko sa sala, nandoon na si Marisa. Nagkatinginan kami ni Fiona at agad niya akong inilingan. Nakuha ko naman agad kung anong gusto niyang sabihin kaya tumango ako at binigay sa kanya ang tubig. Tumingin sa akin ang pamangkin kong halatang inaantok pa. Marisa, ayos lang bang tulog mo? Opo, pero antok pa ako. Wala na si Mama pagising ko kaya lumabas ako. Ganun ba? Ang aga kasi namin nagising ng mama mo. Pasensya ka na ha. Aalis ako ngayon. May bibilhin lang ako sa palengke. Ayos lang naman kayo dito, di ba? Tita, sama po ako. Anak, may bibilin lang si tita mo. Tita Faye, gusto kong pumasyal. Talaga? Opo. Ano? O sige, sama tayo sa tita mo. Talaga po? Sige po. Faye, okay lang kaya talagang lumabas kasama si Marisa? Umaga naman. Pero ikaw, pwede namang dito na lang kayo. Hindi na lang ako magpapakitang aalis. Iiyak yun. Ay, bahala na. Ako na lang ang bahala magpaliwanag sa kanya. Subukan na lang nating libangin. Para hindi niya na malaman yun. Pero baka usap-usapan na rin yun ng mga tao. Oo nga eh. Kakaloka naman kasi. Gusto lang naman naming magbakasyon pero ganito palang mangyayari dito sa lugar niyo. Sa tingin mo, ikaw lang. Hindi ko nga rin alam kung ano nangyayari dito eh. Hindi ko alam kung anong klaseng lugar to. Pero isa lang ang alam ko. Kung ano mang halimaw to, hindi tayo papayag na matalo niya tayo. Umalis kami ni Fiona at Marisa papuntang palengke. Si Aling Shawnee lang ang naiwan sa bahay dahil hindi pa nakabalik si Randy at Brian pagkaalis namin. Saktong pagdating namin sa palengke ay nakita ko naman ang asawa ko at si Randy. May kausap silang isang matandang lalaki at kasama si Cap. Nagkatinginan kami ni Fiona at sa huli ay nagdesisyon kaming
ako na lang muna ang lalapit kina Brian at bibilhan niya muna ng pagkain si Marisa. Faye, anong ginagawa mo rito? May bibilhin lang. Sumama yung dalawa. Bakit yung sinama si Marisa? Malamang aalis ako. Gustong sumama. Hindi na lang kami pupunta kung nasa ng bangkay. Ano na bang nangyari doon? Nakuha na ng mga pulis. Dinala na sa morgue. Sino yung mga kausap mo? Mga taga-barangay ba? Hindi. Teka, papakilala kita. Mang Teryo, Kap, ito po pala ang asawa kong si Faye. Magandang araw po. Magandang araw din. Pinsan niya po yung nakakita ng aswang kaninang hating gabi. Ganun ba? Pupunta na lang kami sa bahay niyo mamaya. Po? Bakit? Mahal, mga manunigi sila. Tagapatay ng mga aswang. Silang tinawag ni Kap matapos makita ang bangkay kanina. Alam na rin nilang tungkol sa nangyari kaninang hating gabi. Ano? Faye, tapos na kami. Ano bang bibilin mo? Ano? Hello po, Tito Bri. Ay Marisa, ang aga mo namang nagising? Gusto ko po kasing pumasyal eh. Bri, may bibilhin lang kami. Siguro samahan mo na lang si Manong sa bahay. O sige, Tara na. Binili ko ang mga kailangan kong bilhin tapos inilibot namin si Marisa sa may parke malapit sa palengke. Binili din namin siya ng laruan. Pabalik na kami ng bahay nang may makalimutan akong bilhin sa palengke kaya bumalik na naman kami doon. Habang namimili ng prutas, dinig na dinig namin ni Fiona ang usapan ng mga tindera tungkol sa bangkay na natagpuan at tungkol sa pag-atake ng aswang. Napapikit na lang ako, lalo na nung nakita ko ang pagmumukha ng pamangkin ko. Sinubukan namin siyang libangin pero dahil halos lahat ng mga nasa paligid ay yung aswang ang pinag-uusapan, hindi na rin namin na itago. Tita? Mama, may aswang daw. Di ba monster yun? Pareho ba yun ng monster nakita ko sa house nyo? Oo, anak. Monster yung sinasabi nila pero wala yung sa bahay ng tita mo. Ano ka ba? Walang monster doon. Pero mama, nakita ko talagang mata ng monster. Ang pula. Tapos nakatingin sa akin eh. Kung ano man yung nakita mo, wag kang mag-alala. Dahil mawawala na yon, okay? Sisiguraduhin ko yon. Talaga po? Oo. Promise ko yan sa'yo. Mga iha, baka gusto niyo ng mga pulseros na ito. Ano po yan, manang? Pangontra sa aswang. Talaga po? Naku, pabili po ako. Eto, baka gusto niyo rin ng mga langis. Meron din akong buntot pagi dito. Manang, para saan ang buntot pagi? Panlaban sa mga aswang. Benditado ito. Meron din akong mga agwa bendita kung gusto niyo. Sige po. Teka, bili na tayong tig-isa, Faye. Sige. Kumuha kami ng tigi-isang pulseras, buntot pagi, tapos agwa bendita. Binilhan ko rin si Brian ng pulseras niya, tapos isa pang agwa bendita. At bumili din kami ng mga langis na kumukulo daw pag may malapit na aswang. Siguro nadala lang din ako ng takot ni Fiona, kaya ako napabili. Pero ng mga panahong yun, naisip ko na wala namang mawawala sa amin kung bibili namin yun. Manang, sigurado po kayong panlaban talaga mga to, ha? Hindi nyo naman kami inuutulang. Fiona. Sa tanda kong to, manloloko pa ba ako? Huwag kayong mag-alala. Kilala ko ng mga tao rito. Pwede kayong magtanong sa kanila kung nagdadalawang isip kayo sa mga paninda ko. Hindi ko nga alam kung matutuwa ako nakikita na ulit ang mga paninda ko ngayon. Po? Ano pong ibig niyo sabihin? Ay, nilang taon na rin tahimik ang baryong to. Walang kahit anong pag-atake ng aswang. Pero nitong mga nakaraang buwan, nagsimula silang umatake sa mga karatig bayan. Hanggang sa kaninang umaga, nakarating na rin sila rito sa baryo. Ibig sabihin, ngayon lang po may umataking aswang dito? Oo, nakapagtataka nga eh. Parang may mali. Nakakatakot po pala dito, Manan. Huwag kayong mag-alala at nandyan naman ang grupo ng anak kong si Teryo. Hindi papayag ang mga yon na may mabiktima ulit ang aswang. Anak niyo po si Mang Teryo? Oo, at sila ng mga kasama niya ang talagang tinatawag kapag may ganitong umaatake ang mga aswang. Pero kahit na ganon,
Mas mabuti pa ring may alam at may kagamitan kayo laban sa kanila. At hindi naman oras-oras ay nandyan ang anak ko, Salamat po, Aling. Lorna. Salamat po ulit, Aling Lorna. Hindi na kami nagtagal sa palengke at umuwi na rin. Pagkarating namin sa bahay, sakto namang palabas sina Brian kasama sina Mang Teryo. Hindi rin nagtagal sina Mang Teryo at magroronda pa raw sila sa buong baryo. Sina Brian at Randy naman pumunta na rin ng sakahan. Pagkatapos, hindi ko na tinanong kung anong napag-usapan o kung anong nakita nila sa bahay dahil nagmamadali na rin sila. May nangyari daw sa sakahan kaya kailangan ng pumunta ni na Brian doon. Wala si Aling Shoni pagpasok namin ng bahay, kaya ako na lang ang naghanda ng lulutuin namin para sa tanghalian. Pinadala ko na lang muna kay Fiona ang mga pinamili namin sa taas. Busy si Marisa sa paglalaro sa sala, kaya hindi na lang muna namin siya ginulo. Insan, nasan si Aling Shoni? Bakit niya naman iniwang walang taong bahay? Hindi ko nga rin alam Baka lumabas. Kakainis din yung isang yun eh. Talagang sigurado pa siya kanina na walang aswang dito sa lugar niyo. Ginawa pa talaga akong sinungaling. Kung ano siya ngayon. Alam mo, sa totoo lang, medyo naiilang din ako dun kay Aling Shoni. Ay, ewan ko lang din ah. Pero parang maldita yung katulong mo na yun eh. Fiona, ano ka ba? Bakit? Nagsasabi ako ng totoo. Yun talaga ang tingin ko sa kanya, no? Ikaw talaga. Siya lang ba talagang kasama niyo rito? Hindi na kayo kukuha ng iba? Sa bagay, tayo lang din naman ni Brian. Pero kasi ang laki nitong bahay niyo. Plano naman talaga namin ni Brian na kumuha ng kasama niya. Kaso bukod sa busy pa, ang daming nangyayari ngayon. Ay, Diyos ko, Faye. Sana talaga mahuli na yung aswang na yun. Kasi baka hindi na talaga ako makatulog sa takot na baka bumalik yung dito. At talagang pasukin na tayo. Lagyan mo na lang ng mga asin at bawang ang bintana mo. Di ba mabisang pangontra din yan para sa aswang? Oo, yun ang sabi nila. Yun na lang ang gawin natin. Teka, tapos na to. Ako na dyan. Sige, ako na lang ang tatawag kay Marisa. Marisa? Marisa, halika na. Kakain na tayo. Marisa? Nasaan na bang batang yun? Naku, baka lumabas na naman. Lumabas ako ng gate at sinek ko na rin ang likod ng bahay. Pero wala dun si Marisa. Tinawag ko siya ng paulit-ulit pero wala ring sumasagot. Bigla tuloy akong kinabahan kaya napatakbo na ako sa daan. Tinatawag ko pa rin siya pero wala pa ring sumasagot. Naiiyak na bumalik ako ng bahay. Pero agad ako napatigil lang di kalayuan. Mula sa gate namin nakita ko si Aling Shoni. May kausap na matandang lalaki. Saglit na napatitig ako sa kanila. Dahil mukhang nag-aaway sila. Pamilyar sa akin yung lalaki. Nakita ko na to sa sakahan ng isang araw. Napakurap pa ako nang biglang tinulak ni Aling Shoni ang matanda. Galit na galit naman ang mukha ng matandang lalaki at mukhang sumigaw pa. Kaso hindi ko narinig ang pinag-usapan nila. Napailing ako at akmang papasok na ulit nang biglang may kumalabit sa akin. Tita? Ay, pusang Marisa! Hala, sorry po. Nagulat ko ba kayo? Ay, Diyos kong bata ka. Saan ka pa galing? Tita, ang higpit po ng yakap mo. Sorry. Saan ka pa galing? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Nasa loob po ako ng bahay sa may terrace po. Sinabihan ako ni Mama na tawagin ka. Akala ko kasi lumabas ka. Kasi wala ka sa sala. Kinabahan naman ako sa'yo. Sorry po, Tita. Ayos lang. Halika na. Pasok na tayo sa loob. Kinuha ko ang kamay ng pamangkin ko at saglit na lumingon sa direksyon ni na Aling Shoni at nung matandang kasama niya. Pero wala nang mga ito roon. Nagtatakang inilibot ko ang tingin sa buong paligid nang tinawag na kami ni Fiona sa loob. Inakbayan ko ang pamangkin ko at inakay na rin siya papasok sa bahay. Ang tagal nyo naman. Saan ka ba galing, Insan? Akala ko kasi lumabas tong si Marisa Ha? Galing sa taas yan eh. Tara na, kumain na tayo. Aling Shoni? Ma'am, nakabalik na pala kayo. Kanina pa po, Manang. Wala po kayo pagdating namin. Saan po ba kayo galing? Fiona. Nako, pasensya na po. Ma'am, may nilakad lang akong importante. Pero nagpaalam naman po ako kay Sir Brian kanina. Ganun po ba?
Ayos lang po. Kumain na po ba kayo? Kain po tayo. Hindi na po, ma'am. Tapos na naman po akong kumain. Maglilinis lang po ako. Okay. Kung gusto niyo pong kumain, tirahan na lang namin kayo. Salamat. Saan kaya talaga galing mo? Ewan. Pero kanina nang lumabas ako para hanapin si Marisa, nakita ko siyang may kaaway na matandang lalaki. Nakalimutan ko yung pangalan pero alam kong tauhan namin siya sa sakahan. Nakita ko siya nang nagpunta ako nung isang araw eh. Anong pinag-aawayan? Hindi ko rin alam eh. Hindi ko narinig kasi medyo malayo ko. Tapos tinawag na rin ako ni Marisa. Nang lingunin ko naman sila, wala na sila doon. Alam mo, Faye, hindi talaga mapakali ang loob ko din sa katulong mo yan eh. Huwag na lang tayo maging kumpiyansa. Saan mo pa kasi nakuha yan? Hindi naman kami ni Brian kumuha dyan. Hindi ko pa pala sabi sa'yo na katulong na talaga yan ng tiyahin at tiyuhin ni Brian. Nandito na yan, dumating kami dito ni Brian. Naging caretaker na siya ng bahay ng mamatay ang mag-asawa. Naawa naman kami ni Brian, kaya hindi na namin pinaalis. Mas kilala niyang bahay kaysa sa amin eh. Diyos ko ka naman, Insan. Huwag kang magtitiwala ng ganun-ganun lang. Hindi mo pa rin kilalang mga yan. Huwag kang pakumpiyansa. Alam ko. Inilingan ako ni Fiona. Napayuko na lang ako at ipinagpatuloy na lang ang pagkain. Buong araw na yon ay naglinis lang si Aling Shoni. Inabala naman namin ni Fiona ang mga sarili namin sa pag-aayos ng kusina, habang si Marisa ay nasa kwarto at naglalaro. Hindi na ako nagpunta ng sakahan dahil umuwi saglit si Randy, kaya siya na lang din ang pinagdala ko ng pagkain nila. Panay ang tingin ni Fiona kay Aling Shoni habang nag-aayos ng mga pinamili namin kanina. Agad ko naman siyang siniko at inilingan. Pagkatapos naming mag-ayos sa kusina ay lumabas naman kami sa gilid ng bahay. May maliit na hardin kasi doon kaya yun naman ang pinagkakaabalahan namin. Padilim na nang makauwi si Randy at Brian. Nakita ko rin kasama nila ang iilan sa mga tauhan ng sakahan. Sumabay ang mga ito sa kanila hanggang sa bahay. Nakita ko pa si Mang Teryo at ang mga kasama niya. Gusto ko pa sanang magtanong pero nagmamadali sila kaya hindi na lang din ako nagtangka. Sige sir, salamat po sa pagpapasabay. Bukas ulit. Walang problema, Mang Daniel. Ma'am Faye, una na po kami. Sige po, ingat po kayo. Hinintay mo talaga ako dito, ha? Oo naman. Tara na, luto ng hapunan. Ako ang nagluto. Naks, paborito ko ba yan? Oo naman. Tara na, Insan. Kain na tayo. Oh, nasan si Aling Shoni? Di ba nandito lang yun kanina, Fiona? Lumabas yata eh. Ewan. Tara na, kain na tayo. Sige, sige. Teka, wala tayong suka. Kuha lang ako sa kusina. Aling Shoni? Faye, Ano pong ginagawa niyo dyan sa labas? Tara po, sabay na po kayong kumain sa amin. ayos lang ako. Sigurado po kayo? Ayos lang po ba kayo? Ayos lang talaga ako, Faye. Bakit naman hindi? Nakita ko po kasi kayo kanina, may kaaway kayong matanda. Nakalimutan ko yung pangalan niya pero alam kong tauhan siya sa sakahan. Kung hindi niyo po mamasamain, bakit po kayo magkaaway ng matanda kanina? Magkakilala po kayo ng lalaki? Kasi naalala ko magkasama nga yata kayo nun sa sakahan. Nakita mo pala yung kanina. Si Rudy yun, kamag-anak ko. May pinagtalunan lang kami kanina. Tungkol sa pamilya. Alam mo na. Pasensya na po kung natanong ko. Naku, ayos lang. Sige na, bumalik ka na doon. May kailangan ka ba? Ako na ang maghahatid. Hindi na po. Okay na kami. Sigurado kayo hindi kayo sasabay, ha? Mamaya na lang ako. Okay, kayo pong bahala. Kumain na lang kayo mamaya. Tipid nang umiti lang si Aling Shoni sa akin. Di ko na lang din siya pinilit at bumalik na ako sa hapagkainan. Magaan ang hapunan namin kasi ang kulit ni Marisa. Buti na lang din at hindi na niya nabanggit yung tungkol sa aswang. Mukhang naintindihan din naman ni Randy at Brian na hindi namin dapat pag-usapan yon sa harapan ni Marisa para hindi na ito mas lalong matakot. Pagkatapos ng hapunan, maaga rin kaming nagsipunta sa mga kwarto namin. Bago matulog, nilagyan ko ng mga bawang at asin ang mga bintana sa kwarto namin. Nagtaka pa nga si Brian nang makita ang mga binili ko sa palengke. Binili mo to kanina?
Oo nga. Nakilala namin ang ina ni Mang Teryo. Marami siyang binibentang ganyan. Bray, ano na nga palang balita sa pagroronda ni Mang Teryo? Alam mo, ang sabi ni Aling Lorna, ngayon lang daw ulit may umataking aswang dito. Yun na nga eh. Wala daw bakas na nakita si Mang Teryo. Pero kanina, Faye, may mga patay na hayop sa sakahan. Ano? Oo. Yun yung dahilan kung bakit nagmadali kami kanina. Parang sinadyang dun itapon ng mga bangkay eh. At hindi lang sila basta mga patay na hayop. Kakaibang pagkakapatay sa kanila. Wakwak ang mga tiyan at halos wala ng dugo ang mga katawan. Ano? Ay, Diyos ko. Ibig sabihin, aswang ang may gawa nun? Yun nga din ang tinignan ni Mang Teryo at ng mga kasama niya. Mukhang aswang nga daw ang may gawa nun. Anong gagawin natin? Sa ngayon, kailangan lang nating mag-ingat. Hindi naman susuko ang mga manunugis sa pagdakip ng aswang na yun. Bukas nga raw ay papasukin nila ang gubat. Ibig sabihin, pwedeng magtagal pa nga to. Mukhang tamang desisyon nga bumili ako ng mga gamit. Ano ba to? Bakit ang init? Ha? Langis yan. Sabi ni Manang kumukulo daw yan pag may malapit na aswang. Talaga? Ibig sabihin, malalaman natin kung sino ang aswang gamit ito. Parang gano'n na nga. Eh di maganda. Eto binilhan din kita. Salamat, mahal. Tulog na tayo. Okay. Gaya ng mga nakaraang gabi, mas unang nakatulog si Brian kesa sa akin. Ako naman ay kinailangan pang magbilang ng tupa sa kisame bago tuluyang nakatulog. Pinakiramdaman ko ang paligid ng gabing yon, pero hindi katulad ng nagdaan na gabi. Wala na akong narinig na kumakaluskos sa bubong. Wala na rin akong narinig na mga uwak. Sobrang tahimik ng gabing yon. Kinabukasan, maaga kaming nagising ni na Fiona at Marisa. Dahil sobrang aga pa, ay nagdesisyon kaming mag-jogging na lang din kasama sina Brian at Randy. Papuntang palengke ang ruta namin, kaya doon na lang din kami kumain. Saktong pagkatapos namin kumain, ay nakasalubong namin sina Mang Teryo at ang mga kasamahan niya. Papunta silang gubat at saktong doon pala sila dadaan sa likod ng bahay namin, kaya sumabay na rin kami sa kanila. Maano na kami sa loob, Faye. Okay, sige. Una na rin ako, pre. Kita na lang tayo sa sakahan. Oh, maglalakad ka lang? Pupunta na rin naman ako doon pagkatapos. Hindi, ayos lang ako. Ge, Mauna na rin kami at mahaba pa ang araw namin. Sige po, Mang Teryo. Hey, sino ang babaeng yun? Po? Si Aling Shoni po. Dating katulong ng tiyahin at tiyuhin ni Brian. Hindi na lang namin pinaalis. Siya lang kasama niyo rito? Opo. Bakit po pala? Wala naman. Sige na, mauna na kami. Sige po. Bakit na tinanong kung si Aling Shoni lang ang kasama namin? Ano bang meron? Mahal, alis na ako. Oh, ayos ka lang? Oo. Alis ka na? Ingat ka ha. Baka hindi na muna ako pumuntang sakahan. Papuntahin mo na lang ulit si Randy dito para kunin ang pagkain nyo. Oo, sige. Nang makaalis si Brian, bumalik na ako sa loob. Pero bago pa ako tuluyang makapasok, ay tinignan ko muna si Aling Shoni na nasa may likod ng bahay at nagsasampay ng mga kurtina. Kuminga ako ng malalim at tuluyan ang pumasok. Naabutan ko sina Marisa at Fiona sa sala na naglalaro ng manika. Tinignan lang ako ng pinsan ko. Tapos ay may nginuso siya sa labas. Nagtatakang lumingon ako doon at napakurap na lang ako nang makitang nasa labas ng gate namin si Mang Rudy. Lalabasin ko na sana ito at tatanungin kung anong kailangan. Pero agad din naman itong umalis. Sino yun? Si Mang Rudy, isa sa mga tauhan sa sakahan. Oh, anong kailangan nun at bakit parang tanga siya nakatitig lang sa bahay? Hindi ko alam. Baka hinahanap si Aling Shoni. Magkamag-anak daw sila eh. Kaya pala pareho silang weird. Fiona, Sinasabi ko lang, basta mag-iingat ka pa rin. alam ko, huwag kang mag-alala. Hindi ako magiging kampante. Buti naman no. Basta ha, huwag ka lang ding masyadong halatang may nararamdaman kang kakaiba sa kanya, pwede? Sandali nga. Oo. Bakit parang nagdududa ka na rin dyan kay Manang? Kasi nga, di ba? Una pa lang naman ang dami ko ng weird na nararanasan dito sa bahay na to. Pinagsawalang bahala ko lang kasi ayoko namang maging praning. Ayoko rin namang mambintang ng kung ano-ano, kahit na wala akong pruweba. Pero pareho lang naman tayo may kakaibang nararamdaman dyan eh. Sinabi ko yan sa'yo. Tsaka para may kakaiba din sa sinabi ni Mang Teryo kanina.
Yung manunugis o albularyo o kung ano ba yun? Oo. Bakit? Anong sabi? Wala naman siyang sinabi talaga. Tinanong niya lang kung matagal na namin kasama si Aling Shoni. Tapos parang kakaiba din ang tingin niya. Diyos ko naman kasi, Faye. Napaka-maawain nyo ni Brian. Oo na. Kaya nga mag-iingat na eh. Kaya nga hindi na rin ako pupunta sa sakahan. Dito na lang ako sa bahay para magkasama tayo. Abay, dapat lang. Hindi na ako umalis ng bahay ng araw na yon. Tinuloy na lang namin ni Fiona ang ginagawa namin sa hardin, habang si Marisa ay naglalaro lang din sa loob. Binabantayan din namin kung may kakaibang kilos ba si Aling Shoni, pero panay lang din naman ang linis at laban niya. Di ko na nga lang siya pinagluluto kasi nakakaawa naman siya at siya na yung gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Nang maghapon ay halos sabay na dumating sina Brian at ang grupo ni Namang Teryo, nakagagaling lang sa gubat. Doon kasi ulit sila lumabas sa pinasukan nila sa likod ng bahay. Mang Teryo, kababalik niyo lang? Oo, sinuhid na namin ang gubat pero walang bakas ng kahit anong magkokonekta sa aswang. Mukhang hindi taga rito. O kung taga rito ba, mali kami na hinahanapan. Kumain po muna kayo. Dito na kayo maghapunan. Hindi na, Brian. Ayos lang kami. Sige na po, siguradong pagod kayo buong maghapon. Oo nga po, Mang Teryo. Tara na sa loob, kumain na muna tayo. Handa naman ang hapunan. Oo, sige. Pero hindi kami magtatagal. Yun, tara na po sa loob. Ay, may mga bisita pala tayo. Magandang gabi po. Mang Teryo, tara po, kain tayo. Salamat. Upo-upo kayo. Dito po, Aling Shoni. May mga upuan pa po ba tayo? Insan, wala siya sa bahay. Kanina ko pa nga tinatawag pero walang sumasagot. Ha? Umalis ba? Parang wala naman ako napansing lumabas ah. Abay, malay ko. Basta kanina ko pa siya tinatawag pero wala talagang sumagot. Sige, ako na lang ang kukuha ng upuan sa labas. May dinala tayo sa garden, di ba? Tulungan na kita. Wala na naman si Aling Shoni. Kakaloka, insan na. Sigurado kang wala talaga siya sa loob? Ay naku, wala nga. Ilan bang kulang? Fiona, narinig mo yan? Teka, ano na naman yun? Bakit parang may mga paniki? Bilis, bilis. Pasok na tayo. Faye, bakit ang laki ng aso yan? Ha? Kaninong aso yan? Nanlaki ang mga mata ko at mabilis na tinulak papasok si Fiona nang biglang tumahol ang malaki at itim na aso. Pulang-pula ang mga mata nito at parang galit na nakatingin sa amin. Nasa garden ang malaking aso at handa nang dambahin kami, kaya tarantang pumasok kami ni Fiona at sinara ang pinto papuntang garden. Nabulabog ang mga tao sa loob dahil sa sigaw ni Fiona. Mas napasigaw pa kami nang banggain ng malaking aso ang pinto. Pusang gala! Ano yan? Ang laging aso niyan! Hindi yan basta aso lamang. Aswang yan. Aswang yan? Paano naging... Umatras kayo. Kami na bahala dito. Fiona, si Marisa. Juan, ang mga abo. Yung iba labasin nyo. Kami na bahala dito sa loob. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Naiwan kami sa loob habang kinalaban ni Namang Teryo ang aswang na yun. Napasigaw ulit kami nang tuluyang masira ang pinto papuntang garden. Muntik nang makapasok ang aso kung di lang ito napigilan ng mga kasama ni Mang Teryo. Nanlalaki ang mga mata ko na nakatitig sa kanila. Sinabuyan nila ito ng abo. Tapos may mga orasyong binanggit si Mang Teryo. Nakaikot ang buntot pagi sa leeg ng aso at hawak-hawak yon ang dalawang kasama ni Mang Teryo. Nagpumiglas ang aso. Sobrang lakas nito kaya muntik nang makain ang dalawang tauhan ni Mang Teryo. Akmang tatakbo na ito ng paliguan nito ni Mang Teryo ng likido mula sa dala niyang bote. Doon na humiyaw ang aswang at nagsimulang mangisay. Hanggang sa unti-unti itong naging tao. Si Randy ang lumapit doon para tignan kung sino yon. Nangunot ang noo ko nang bigla itong napamura. Lumapit na rin si Brian. Nagkatinginan silang lahat kaya mas lalo ako nagtaka. Hindi ko na natiis kaya lumapit na rin ako. Sino yan? Si Mang Rudy. Yung tauhan natin sa sakahan? Yung kamag-anak ni Aling Shoni? Teka, aswang yan? Ibig sabihin, si Aling Shoni? Galing sa gubat. Puntaan nyo bilis. Boses ni Aling Shoni yun, di ba? Bakit siya nasa gubat? Sandali, Insan! Saan ka pupunta? Diyan lang kayo. Huwag kayong aalis ni Marisa. Aling Shoni! Aling Shoni! Nasaan po kayo?
panay ang tawag namin kay Aling Shoni pagkapasok ng gubat. Nauna si Mang Teryo sa amin. Nanginginig ang buong katawan at sobrang kinakabahan ako ng mga oras na yon. Tinawag namin ang tinawag si Aling Shoni hanggang sa may sumigaw na tauhan ni Mang Teryo. Nakita daw nito si Aling Shoni. Mabilis kaming tumakbo sa kanilang direksyon at doon namin nakita si Aling Shoni na nakagapos at puno ng sugat. Agad siyang kinalaga ng mga tauhan ni Mang Teryo at inalalayan palabas ng gubat. Pagdating namin sa bahay ay gulat na gulat si Fiona nang makita si Aling Shoni. Aling Shoni, ano nangyari? Anong ginagawa mo dito sa gubat? Bakit ang dami mong sugat? Si Rudy. Siya ang may gawa nito. Putik na yan. Alam niyo bang aswang siya? Hindi. Matagal na kaming hindi nagkita. Pero akala ko ba tauhan na ang sakahan yon? Ibig sabihin matagal na yun dito. Hindi, bagong hair lang din yun. Nakita kami ni Ma'am Faye na nagtatalo noong nakaraang araw. Gusto niya kasi sanang pauwiin na ako sa amin para makipagbati sa pamilya namin. Gusto niya ring mangutang. Pero hindi ako pumayag. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Kung bakit siya naging aswang. Gamutin niyo na lamang muna ang sugat niya. Kailangan na namin kunin ang katawan ng aswang na yun. Hindi naman malalalim yung sugat niya, kaya hindi yan. Kami na rin ang bahalang magsabi kina Kap na kung pwede sana'y magpapatulong kami sa pagsakay ng bangkay. Faye, Brian, Sige po, walang problema. Mang Teryo, ano pong gagawin niyo sa katawan ng aswang? susunugin. Saan niyo? Brian, Faye, hindi pa tapos ang gulong to. Oh, anong ibig yung sabihin, Mang Teryo? Nararamdaman kong hindi lang si Rudy ang aswang. Marami sila. Marami? Oo, at malakas ang pakiramdam kong isa sa mga tauhan nyo. Naramdaman kong nag-init ang aking anting-anting. Ibig sabihin, may isa pang aswang. Pero malakas to, kaya hindi ito natutukoy ng ordinaryong langis lang. May orasyon at ibang mga sangkap na kailangan para makabuo ng espesyal na langis para matukoy ang iba pang mga aswang. Iba ang mga aswang na to, kaya mag-iingat kayo. Sige po, Mang Teryo, nasuhid nyo na ba ang buong bahay? Apo, bakit po? Anong meron? May iba akong nararamdaman sa bahay nyo. Lalo na dun sa katulong nyo. Bantayan nyo yun ng mabuti. Oh, ano pong ibig nyo sabihin? Bakit si Aling Shoni? Dahil tulad ko, may kakaiba din siyang pakiramdam sa katulong natin. Ha? May kakaiba sa aura ng matandang yun. Pero hindi ako sigurado. Ayoko rin namang mambintang lalo na't wala naman akong ebidensya. Kaya mag-iingat na lang kayo hanggat hindi pa natin alam kung sino ang ibang kalaban. Tinunguan na lang kami ni Mang Teryo. Gulong-gulo pa rin si Brian hanggang sa makapasok kami sa bahay, kaya sinabi ko sa kanya lahat ng obserbasyon namin ni Fiona kay Aling Shoni sa mga nakaraang araw. Masyadong maraming nangyari ng gabing yun, kaya pinili naming magpahinga na ng maaga. Nagamot na rin naman ni Randy si Aling Shoni at hindi naman ganun kalalim ang mga sugat niya. Kinabukasan halos sabay lang kami ni Brian na nagising. Hindi siya pumunta ng sakahan dahil pinuntahan namin sa palengke si Mang Teryo. Pero wala naman daw ito doon, sabi ng nanay niya. Bumili na lang din kami ng mga ibang pangontra sa aswang. Pagkatapos sa palengke, umuwi na rin ako. Habang si Brian naman ay dumiretso na sa sakahan. Tahimik ang bahay nang dumating ako. Faye, nandito ka na pala. Kumain ka na ba? Tapos na po. May mga binili lang kami ni Brian sa palengke. Ano ba yung mga yan? Tulungan na kita. Hindi na po, ayos lang ako. Nasaan po ang mag-ina? Ay, umalis kanina. Mga ilang minuto pagkalos nyo ni Brian. Umalis din sila. Saan daw po nagpunta? Hindi ko na natanong. Pero baka sa park kasi gustong maglaro ni Marisa. Sige po, salamat. Sa kwarto lang po muna ako. Medyo napagod ako sa lakad namin. Pag may naghanap sa akin, pakitawag na lang po ako, ha? Sige, walang problema. Ang dali pong gumaling ng mga sugat niyo. Mabuti naman kung ganon. Nako, gasgas lang naman kasi yon. Ayos lang ako. Sige po. Iniwan ko na si Aling Shoni doon. Hindi ko alam noong mga oras na yon kung bakit sobra akong kinabahan. Agad akong pumunta sa kwarto namin at taglak ng pinto.
Nilabas ko ang mga pinamili namin ni Brian. Kinuha ko ang pulseras na panangga at sinuot yun. Praning na kung praning pero naglagay ako ng bawang at asin sa bulsa ng pantalon ko. Ang maliit na buntot pagi naman ay sinukso ko sa bulsa ng jacket ko. Naglagay din ako ng agua bendita sa isang bulsa ng pantalon ko. Buong maghapon kong hinintay sina Marisa at Fiona pero hindi sila dumating hanggang sa nagdilim na. Doon na ako kinabahan. Lumabas ako at sinuyod ang buong bahay pero wala talaga sila. Pabalik na sana ako sa loob ng bahay nang bigla kong nakita si Aling Shoni na papunta sa likod. Nangunot ang noo ko at saka palihim na sinundan siya. Akala ko doon lang siya sa may sampayan ng mga damit. Pero halos papasok na siya ng gubat nang bigla siyang nawala. Napasinghap ako at mabilis na sinundan ang tinahak niya. Halos mapasigaw ako sa gulat nang muntik na ako mahulog sa isang butas. Mukha lang yung normal na butas kung titignan. Pero pag nilapitan, may hagdan yun pababa. Gulong-gulo ako habang tinitingnan ang hagdan hanggang sa nakarinig ako ng kalabog sa loob nun. Napalunok ako at napakapit sa aking jacket. Huminga ako ng malalim at dahan-dahang bumaba hanggang sa may napagtanto ako. Papuntang basement ba to? Pero ang sabi niya walang susi. Bakit hindi niya sinabing may isa pang daanan? Tita Faye! Wag! Wag ang anak ko, please! Ano bang kailangan mo? Fiona? Marisa? Hindi! Huwag kayong mag-alala. Hindi ko pa kayo papatayin. Sa ngayon. Demonyo ka! Sabi ko na nga ba aswang ka? Ano bang gusto mo? Sino yung naagnas na bangkay? Sino naaagnas ha? Hindi naaagnas ang aking reyna. Mabubuhay siya. Bubuhayin siya ng mag-asawang yon. Anong reyna? Baliw ka! Oo. At pag nabuhay ang aking reyna, kayong lahat ang magiging pagkain namin. At sa tingin mo papayag ako, ha? Hindi! Tita Faye! Nandito ka na rin! Insan! Ayop ka, Shoni! Insan si Marisa! Puti naman at hindi mo na ako pinahirapan. Mas magiging madali ang pagkuha ko sa asawa mo! Anong kailangan mo sa amin? Bakit kailangan mo kami ni Brian? Bakit? Dahil kayo lang ang makakabuhay sa aming mahal na reyna. Ang dugo niyong mag-asawa ang magpapagaling sa kanya mula sa sumpang ibinigay ng albularyo. Anong reyna? Anong... Napasinghap ako kasabay ng pagsigaw ni na Fiona at Marisa. Sa harapan namin ay nandun ang isang tila na aagnas na bangkay ng babae. Nakadamit ito ng itim at halos butot balat na lang. Nakaupo siya at tumaangil sa amin. Pilit siyang gumagapang papunta sa amin pero dahil sa pangihina ng kanyang katawan, hindi siya makausad. Agad namang dumalo si Aling Shoni sa kanya at inalo siya. Hindi makapaniwalang napatitig ako sa kanilang dalawa. Sigurado akong aswang ang babae. Pilit akong tumayo habang abala si Aling Shoni sa pag-aalalay sa reyna niya. Dahan-dahan akong gumapang papunta kay na Fiona at Marisa at mabilis silang kinalagan. Pero bago pa man kami makatayo, bumaling sa amin si Aling Shoni kaya agad kaming umayos ng upo. Sinenyasan ko si na Fiona at Marisa na magpanggap. Bakit kami ni Brian? Anong kinalaman namin dyan sa kung ano man yan? Hindi ko alam kung anong meron sa dugo niyong dalawa. Ang alam ko lang ay kaamoy ng dugo niyo ang dugong hinahanap namin. Akala ko nga yung dalawang matanda na ang magpapagaling sa kanya. Pero nagkamali ako. Buti na lang at dumating kayo. Kayo lang pala ang matagal ko nang hinahanap. Ikaw ang pumatay sa tiyahin at Chewie ni Brian? Bakit? Sa tingin mo ba namatay talaga sila ng natural? Nakakatawa ka. Tanga!
ko ang pumatay sa kanila. Kami ni Rudy. Itinago namin ang aming reyna dito para hindi makita. Dito rin dapat namin gagawin ang ritual pagdating ng kabilugan ng buwan. Pero may bahid na ang dugo nila. Marumi na. Hindi katulad niyong dalawa ng asawa mo. So ano? Palabas ng lahat ang ginawa ng Mang Rudy, ha? Malamang. Alam kasi niyang nagdududa na tayo. Magaling! Ha! Hindi naman pala kayo ganun katanga. Walang hiya ka. Hindi ako papayang maging sakripisyo mo. Papatayin ko kayo! At anong gagawin mo, ha? Anong gagawin mo para mamatay kami? Wala kang magagawa! Talaga lang ha? Masyado mo akong minamaliit! Marahan kong inabot ang buntot pagi. Palapit sa amin si Aling Shoni, kaya hinanda ko na rin ang isa kong kamay na may hawak na agwa bendita. Nang makalapit siya sa amin ay hindi na ako nag-aksaya ng oras at sinabuyan siya sa mukha. Napasigaw siya at napaatras. Mabilis kaming tumayo ni Fiona at Marisa. Pinauna ko sila bago ko hinampas ng paulit-ulit sa likod niya si Aling Shoni. Nang bumagsak siya sa lupa, saka ako tumakbo. Pero bago pa ako tuluyang lumabas, ay sinabuyan ko ng asin, bawang at natitirang agwa bendita ang sinasabi niyang reyna. Habol ko ang aking hininga nang makalabas. Mabilis kong sinara ang pintunon at nilak. Pagbalik ko sa bahay, nagkakagulo na silang lahat. Iyak nang iyak si Fiona habang kinakwento kina Mang Teryo ang nangyari. Bray, Hey! Si Insan ang naligtas sa amin. Pero hindi pa siya patay. Nakakulong lang sila doon. Sinabing mo may kasabi si Shoni doon sa gusto niya buhayin, aswang din. rena daw nila. May isang ang babae doon. Kulubot ang balat at halos butot balat na lang din. Inang-hina na siya at hindi na gaanong makagalaw. Kung ganon, kung siniswerte ka nga naman, hindi ko na pala kailangan na hanapin ang isang yon, Teryo. Teka, ano pong ibig niyong sabihin? Sino po kayo? Ako si Asyong, kasamahan ni Teryo. At ako ang nagparusa sa bangkilang yan, nakasama ng katulong niyo. Ano? Mas malawak at mas mataas ang kalaban ni Asyong kaysa sa akin. Kaya humingi ako ng tulong sa kanya para sa mas malakas na langis. Pinuntan kagad namin ang sakaan kanina, pero wala kaming nakita kaya dumiretso kami dito. Pero wala kayo. Hahanapin na sana namin kayo kung hindi lang naon ang pinsan mo. Mabuti na lang at natakasan niyo siya. Masyado siyang naging kampante, kaya naisa namin. Hindi rin nakatulong na mahinang kasama niya. Nasaan sila? Oras na para tapusin sila. Sandali, may mga paparating. Mukhang hindi lang sila mga aswang dito sa baryo niyo. Nasabi niya nga may mga kasama siya. Palagi niya binabanggit na kami. Kung ganon, maghanda tayo. Yung mga binili natin Nasa taas. kunin niyo lahat ng mga magagamit yung panangga. Itago niyo ang bata. Susugod ang mga yun dito. Lucas, Juan, at itong dalawa. Doon tayo magbabantay kung saan kinulong ang aswang. Tandaan nyo, mas namamatay sila sa saksak sa puso. Kung wala kayong panaksak, sabuyan nyo ng abo at sunugin nyo. Nagmamadaling kinuha namin ang mga binili namin kay Aling Lorna. Sinara namin ang buong bahay at pinatago namin si Marisa sa ilalim ng kama sa kwarto nila. Habang nakabantay naman doon si Randy at Fiona. Nasa garden kami at inaabangan ng pagdating ng mga aswang. Ilang saglit lang, isa-isa na ngang sumugod ang mga aswang. Huwag kayong magpakakampante. Malalakas sila. Teryo! Papunta na sila dyan! Faye, sa likod mo! Hindi pa tayo tapos! Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin! Iwan mo akong halimaw ka! Hindi mo ako mapapatay! Talaga? Etong sayo! Hawak ni Aling Shoni ang buhok ko. Pero dahil pinulupot ko sa leeg niya ang buntot pagi, ay nabitawan niya ito. Humarap ako sa kanya at saka mas sinakal siya. Sinubukan niya akong kalmutin pero mabilis kong kinuha ang isa pang bote ng agwa bendita sa aking jacket at pinainom yun sa kanya. Napaupo si Aling Shoni. May isang aswang na paatake sa amin pero agad din itong natusok ng isa sa mga kasama ni Mang Teryo. Habol-habol ko ang hininga ko.
Habang pinagmamasdan si Aling Shoni na nangingisay at nasusunog ang katawan. Naghiyawan ang mga aswang. Maraming napatay ang mga manunugis, pero may iilan ding nakatakas. Hinabol ng iba nilang kasamahan ng mga ito sa gubat. Halos mapaupo na rin ako sa lupa dahil sa pagod. Naramdaman ko na lang ang pagyakap ni Brian sa akin. Mahigpit na niyakap ko siya pabalik. Ilang saglit pa ay lumabas sina Fiona at Marisa at tumakbo sa amin. Tapos na. Wala na po sila. Wala na. Sa ngayon, pero natitiyak kong babalik ang mga yon. Ano? Putik na mga aswang yan. Ano ba bang kailangan nila? Bisado na sila sa baryong to. Nandito pa ang reyna nila. Anong ginagawa ng aswang na dito? Bakit niyo pa binuhay yan? Dahil hindi sila basta-bastang namamatay. Lalo na kung kagaya nitong malakas na uri. Mahina lang siya at hindi makakalaban pero hindi pa ito mamamatay. Ano pong gagawin natin sa kanya? Dito lang ba siya? Hindi pwede yun. Makinig kayo. Sisiguraduhin naming hindi na makakapanggulo pa ang mga lahi nito. Kaya huwag kayo mag-alala. Kailangan nating makulong ang isang to. Yung wala na makakita sa kanya at yung hindi siya matutunton. Kung hindi natin siya mapapatay, ikulong na lang natin. Kailangan namin ng tulong nyo. Anong klaseng tulong? Plano namin dyan sa gubat na nasa likod ng bahay nyo siya ikulong. Papalibutan natin ito ng mga orasyon para hindi na basta-bastang mahukay ng kung sino man. Hindi siya magagalaw, pero kailangan din namin ng kooperasyon nyo. Dapat wala ng kahit sinong makapasok ng basta-basta sa gubat na yan. Gagawin nyo kaming tagabantay? Hindi naman sa ganun, Brian. Huwag ka mag-alala. Dadalaw-dalawin naman namin to. Tulungan nyo lang kaming protektahan to sa pamamagitan ng pagbawal ng kahit sinong tao na pumasok sa gubat na to. Sige po, makakaasa po kayo. Gaya ng plano, inilibing nila ang katawan ng aswang na yon sa entrada ng gubat. Para hindi halata, pinataniman namin yon ng malalaking puno at nilagyan din nila ng mga orasyon. Kinabukasan noon, nalaman din agad ng mga tao sa baryo ang nangyari sa bahay. Naging usap-usapan yun ng ilang linggo hanggang sa humupa na rin. Ang alam lang ng mga tao ay tungkol sa pagkahuli ng aswang na umatake, pero hindi ang tungkol sa reyna ng mga ito na nakabaon sa likod ng mansyon. Mas mabuti na rin yung wala masyadong may alam para hindi makaagaw ng atensyon. Patuloy pa rin sa paglibot ang mga manunugis. Kung saan may aswang, nandun sila. Yun ang alam ko dahil yun din ang sabi ni Aling Lorna. Bumalik din naman sa normal ang lahat. Pero pagkalipas ng isang buwan at nang umalis na ang pinsan at pamangkin ko, nakaramdam ulit ako ng takot. Pakiramdam ko ay hindi na talaga mapapanatag ang loob ko sa lugar na yun. Kaya nagdesisyon akong sabihin yun kay Brian. Sakto naman dahil yung boss namin noon sa trabaho, niyaya kami sa isa pang negosyo sa Maynila. Doon kami nagdesisyon na bumalik na lang. Ibinenta namin ang sakahan at pinagiba namin ang mansyon. Sinubukan din naming ibenta yon pero sa di malamang dahilan, walang bumibili. Kaya sa huli, kinayaan na lang namin doon. Mas nag-focus kami sa Maynila at sa mga negosyo namin hanggang sa nagdesisyon kaming mag-abroad. May mga namamahala pa rin naman sa mga negosyo namin sa Pilipinas at umuwi pa rin naman kami doon. Pero sa abroad na talaga kami nakabase. Doon na kami bumuo ng pamilya. Ilang taon ang lumipas at nadala na rin namin ang mga magulang namin sa US. Mag-iisang dekada na rin kami doon. Pero hindi ko pa rin nakakalimutan ang experience na yon sa probinsya. Gustuhin ko mang ibaon na talaga yon sa limot. Hindi ko naman maitatangging naging parte yon ng buhay ko. Natutunan kong dapat talaga hindi tayo padalos-dalos sa mga desisyon natin. Dapat nagre-research muna tayo bago sumugal. Kagaya ng dapat mas nag-research kami ni Brian tungkol sa bahay na yon at kung ano ba talagang nangyari sa tiyahin at tiyuhin niya. Pero wala, nangyari na eh. Swerte at blessed pa rin kami na may mga taong tumulong sa amin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Kung sakaling mapili ang aking kwento, maraming salamat po. Salamat sa pagbibigay ng platform para makapag-share kami ng mga ganitong kwento. Huwag po nating kalimutang mag-like, share at subscribe sa channel ng Aswang Diaries. Pakipindot na rin po ang bell button para updated po tayo lagi sa kanilang mga upload. Kung kayo po ay gaya kong may kwento tungkol sa mga aswang, pwede niyo pong i-comment sa baba at ang akin ding mabasa. Abangan nyo rin po ang mga upload sa Aswang Confession,
Dear Miss Amy, Kwentong Takip Silim, Aswang Radio at iba pang mga channel na pagmamayari ng team ng Aswang Diaries. Salamat po ulit. Nagmamahal, Faye. Grabe, parang naloka naman ako sa kwento ng sender natin. Kung ganong hanggang ngayon ba sender kung ganun, hanggang ngayon ba nandun pa rin kaya yung aswang na yun sa pinaglibingan ninyo? Naku, sana lang talaga walang mapadpad dun. Baka kung anong delubyo ang dalhinan sa mga taga-baryo. Pero alam mo, tama yung sinabi ni sender, no? Na dapat talagang nagre-research tayo sa mga bagay-bagay bago tayo tumanggap. Lalo na kung isang bagay na ipinamana lang yan o ibinigay sa atin at hindi talaga natin alam kung ano yung backstory nun. Anong mali natin, diba, sa mga pwedeng mangyari sa atin? Pero anyway, maraming salamat pa rin sa kwentong ito, sender ha. More power sa inyong pamilya. Muli ako po si Madam Venus. Sana isamahan niyo ulit ako sa susunod na kwentong itatampok natin dito sa ating channel. Thank you sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod.